Ino! Opa! At mahal, nagbabalik ang radio DJ mo na may isang salita. Di ba nga sabi ko sa'yo, babalikan kita. Hindi tulad ng ex mong, iniwan ka na lang bigla. At syempre, balik chinitoks na rin tayo sa pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga sabi ko, ibibigay ko ang top 3 jowable na propesyon na pwede mong sugalan. O ito, mahal, recap na tayo. Sabi ko, unang jowable na propesyon ay ang mga guro or teacher. Bakit? Kasi kaya nilang i-explain ang mga complicated things in a simple way. 'Di ba? Complicated ang pagmamahal. So kung kayo ay magkaroon ng misunderstanding at conflict sa relasyon nyo, ay talaga nga namang willing siya i-breakdown. Breakdown! Di ba? Willing siyang i-simplify para naman ma-resolbahan nyo at talaga nga naman kung hindi ka pa tumatagal ng anniversary, kapag sa guro ka sumugal, baka umabot kayo ng 1 taon o higit pa. Wow! At ang pangalawa naman kanina, sabi ko rin, mahal, pangalawang jowable na profesyon ay walang iba. Radio DJ. Ay, nako, sinasabi ko sa'yo, kapag radio DJ ang ginawa mo, magaling ang dila niyan. Hindi magaling ang dila kasi kapag maganda at smooth ang dila, magaling magsalita. Kami po ay kayang magsalita ng 24/7. Hindi, dahil magaling ang aming dila, talaga nga namang good communicator kami. Minsan nga kahit walang script, kaya namin. Kaya naming i-voice out ang mga nasa isip namin at we are also creative. Wow, sariling buhat, oo. Pero ganun kami ka-creative. Ganun kami kadulas sa pananalita at talaga nga namang meron din kaming sense of humor. So hindi ka maboboard kapag jowa mo ay radio DJ. Ay, try mo na ako. Anyway, mahal, ang pangatlo at panghuli, ang profesyon na pwede mong sugalan or jowable, ito na ay ang mga driver. Uy, totoo to Ang galing kaya ng mga driver, 'di ba? Mapa-jeep man 'yan, mapa-green GSM, 'di ba? Mapa-grab. Sobrang alert niya mga 'yan. At ang galing mag-multitask ha. Imaginein mo, say for example, yung mga jeepney driver, makikipagkwentuhan yan, nakikinig ng music, ng radyo, tapos nagda-drive, iniisip yung mga traffic, 'di ba? Yung traffic, tapos magsusukli pa 'yan. Ang galing imagine nyo, nagko-compute pa. So, ganun yung talent at alertness ng mga driver. O, kunwari, si Manong Grab. O, yan yung mga nag-grab natin, mga taxi driver, shoutout sa inyo. Grabe magkwento yan. Minsan nakakaramdam, malungkot ka ba, Kim Chino, boss? Gaganyan yan. Tapos nafe-feel nila and magbibigay ng words of wisdom. Kaya naman from Love Radio family, from Love Radio team, maraming salamat sa inyong dedikasyon, mga driver dyan, na talaga nga namang totoo, no? Pag driver, sweet lover. At aside from that, yung mga driver din, magagaling pumasok. Di ba? Na kahit masikip, kayang pasukan. Uy! Kahit masikip yan, ay nako, kayang lusutan. Yung mga kalsada o mga kanto, magaling magkanto. Magaling sa mga kanto yan. Ganon sila kadiskarte. Kaya isa na rin yan sa pasok sa ating chinitoks na posibleng jowain mo at talaga nga namang green flag. Madiskarte, alerto, protective, at ang dami mong ma-enjoy ng mga storya, lalo na sa mga kanilang pasahero. O, diba? Ayan 3 propesyon na yan, mahal. 3 propesyon na pwede mong sugalan. Naway, nakatulong ang Chinitok sa iyong love life. Uy!
Anyway, mahal, si Kim Chino ay magpapaalam na. Bukas ulit, Chinitox tayo, 6 to 9 tayo, 6 to 9 p.m. Susunod na po sa akin, sina Rocky Terra at Titan Jello sa kanilang programang Rocky Secret Files with Jello. Kaya mahal, manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.